Hello mga kabebe ko. Eto, meron na naman tayong dumating na bagong shoes. Mga bagong shoes siya na new arrival. Eto, umorder ako, ayan. Check. Yun o. Chong. Diba? Alright. Tingnan natin ha. Box. Nike store. May tape pa. Yan, resibo. Mga resibo. Diba? Ang dami niya. Mga ano yan, iuwi ko ng Pilipinas. Kaya kung nagustuhan nyo ang vlog na to, like, comment, and subscribe. Huwag nyo na rin kalimutan na ang pindutin ang bell para lagi kayong naka-updated sa mga bago nating shows, sa mga vlog natin na i-upload. Okay. God bless. Thank you. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa atin, sa amin, at itayo ang bandera ng legit shoes. Okay? Lahat po yan is legit shoes. Sa Nike store ko po yan in-order. Nike store on outlet. Yan po. Yan. In-order ko po yan. Okay? Maraming salamat. God bless. Bye-bye. Hello mga kaibigan, mga kabebe, mga kautol, mga kasaba, mga kapinya. Dito po ako nagbabalik ang inyong kabebe. Meron po tayong i-unbox ngayon is wala. Unboxing time. Ito. Aray ka, tumama pa yung siko ko. Sakit. Alright, game. Ito na po siya is tararang! Air Force One. Bagong labas lang po siya this year. July ata yun. July this month pala. This year, this month. Ito po ang box natin ngayon. Like, comment, and subscribe kung magugustuhan nyo po ang vlog natin na to. At kung gusto nyo po, kung nagustuhan nyo po yung sapatos na i-vlog natin, andyan po sa video natin ang FB page. Message lang po kayo doon. Libre po ang magtanong. Kaya, click the bell below. Joke. Okay, let's find out and unboxing this. Ganda ng kapil niya. Para siyang magalasgas na makinis. Alright. Okay, Air Force One. Air Force One is Air Force One 07 LB81. Air Force One 07 LB81. Alright. Ang haba niya. Okay, ito pakikita po natin ngayon ang sapatos na Air Force One. Di ba po? Ang ganda ng kulay niya. Buhay na buhay. For the boys. This is for the boys. Meron din po pambabae nito. Kung mga size ng pambabae malalaki o maliliit, PM nyo lang po ako. Hanapan ko kayo. Kahit anong sapatos po dyan. Sa Japan po binibili. Lahat po ito is Japan. Japan shoes, Japan outlet, Japan store, order. Okay. Ito po tignan na natin. And ito po, kung makikita nyo siya, ayan, swelas niya. Kung makikita nyo siya ng malapitan. Okay. Ang swelas po niya is kulay puti. And then line is air. Nakakapa po siya. Ito.
nakakapa po siya, nakaalis po siya eh. Nakaangat. Ayan, nakaangat. And then the leather. The leather is, ayan. Tignan niyo po yung leather niya. Diba po? Rough. Oh, rough. Rough siya na matte pa. Matte leather. Ganon. Matte leather. And then the check. The check. The check is tela siya. Tela siya na patches. Alam mo yung parang patches. Para siyang patches. Ito yung check niya. Hindi makita ng maayos. Ayan. Para siyang patches. Ayan. Patches. Tapos ito pong ito pong black leather is leather. Black leather is leather. Ito pong black na to is leather po siya na suede. Suede. Ito po, suede po yan. And then the lining, ayan. Ayan po siya. Yung neck po niya is stitch. Stitch po yan. Leather po yan, leather. Yung black na yan, leather. Tapos ito, stitch. Ayan. Maganda po ng kulay, di ba? Harap at likod, may check siya. Ayan. Ito po ang gilid niya. And then, ito naman ang likod niya, ang gilid niya kabila. Ayan. Stitch po siya, patches. May sapatos. Ayan po siya. Inamoy. And then, the tongue. Ang tongue niya is ayan po ang tongue niya. Ang ganda ng tongue niya, di ba po? Buhay na buhay ang kulay. Ang tongue niya is para siyang plastic. Parang plastic yung tongue. And then ano to? And then tanggalin nga natin. And then the sole natin nasa. Ay, ba't madikit pa din? Ba't ka ang didikit mo? Madikit talaga siya. Huwag na nga natin tanggalin. Masyadong madikit. Parang ayaw magpatanggal. Tignan nyo na po pakita ko na lang po yung loob. Ayun siya, Nike Air. O, di ba po? Pulang-pula yung niya. Swelas niya, sole niya. O, tapos to puti. Ayan, puti. O, di ba? Ganda. 1, 2. O, di ba po? Ang vlog natin ngayon. At saka meron nga pala siyang isang sintas na extra. Ayan po, meron siyang extra sintas. Nakakabit. Okay. Oh, yeah. Ang vlog natin ngayon is Air Force 1 Low. Ang haba kasi ng name niya. Ang haba ng name niya. Air Force 1 Low 07 LB81. O, di ba? Ang laki, ang haba. Okay. Sana po nagustuhan nyo ang ating vlog. Maraming salamat. Like, comment, and subscribe. Huwag pong mahiyang mag-PM sa Facebook account ko, Facebook page. God bless. Taas ang bandera ng Legit Shoes. Alright, let's go. Thank you sa inyo. Bye-bye.